Ayun guys, 1 week na sa atin si Chewy. Okay naman siya, umiinom, and malakas kumain. Nakapagpunta na rin tayo sa ating vet na update na ang vaccines niya. Ayun, makikita nyo kay Chewy is malaki yung ulo niya and pango ang ilong. Another is makapal yung mga bones niya. Malapad yung base ng chest niya. Ayun ang mga nagustuhan ko kay Chewy. Ngayon, ang kulay ni Chewy is Isabella and Tan. Isabella Tan din for short ang tawag sa kanya. One of the rarest colors and bihira. Bihira makahanap ng gantong structure sa gantong kulay. As mentioned, isa siyang Isabella Tan. Pag-usapan natin sa next video ang parents, lineage at ang kulay niya.